Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating mahiwagang burnay! Taong 1992, sa Barcelona Olympics, nakapwesto na ang mga kalahok na runner para sa 400-meter race. Isa lang ang hangad ng bawat isa, ang mapanalunan ang gintong medalya. Sa pagtunog ng hudyat, ay isa-isa nang rumatsyada sa pagtakbo ang mga manlalaro. Kabilang sa mga pursigidong manalo ay si Derek. Ibinigay ni Derek ang kanyang buong lakas para mabilis na makalusong sa karera. Tagaktak ang kanyang pawis at makikitang tila galit na galit ang kanyang mga kalamnan. Maganda ang ipinakita ni Derek sa unang bugso ng kanyang pagtakbo. Subalit ilang sandali pa ay sumulpot ang isang problema. Hindi pa nangangalahati si Derek sa karera nang biglang makaramdam siya ng matinding kirot sa kanyang kanang hita. Sinubukan ni Derek na ipagpatuloy ang pagtakbo, subalit hindi na niya kinaya pa ang sakit. Sa pagtindi ng kirot ay napahinto si Derek at bahagyang napaupo sa racetrack habang patuloy naman ang ratsada ng ibang manlararo. Nang makita ang kondisyon ni Derek ay agad na lumapit ang medical team para sumaklolo. Subalit nang isakay na nila sana sa stretcher ang manlalaro, ay mariin itong tumanggi sa kanilang tulong at ipinagpatuloy ang pagtakbo. Paika-ikang tumakbo ng dahan-dahan si Derek. Mababaka sa kanyang mukha ang kirot na kanyang iniinda. Tila bumigay na ang katawan niya sa pagtakbo, ngunit hindi ang kanyang puso. Eh di yung puso na lang sana pinauna. O ikaw na. Gusto mo eh. Determinado si Derek na tapusin ang karera sa kabila ng pinsala. Sa kalagitnaan ng unti-unting pag-usad ni Derek, ay isang lalaki mula sa mga manonood ang tumakbo papalapit sa kanya. Ang lalaking ito ay ang kanyang ama. Nang makalapit na ang ama ni Derek, ay agad nitong inakay ang anak at sinabi, "Anak, hindi mo na kailangang gawin ito. Tingnan mo, hirap na hirap ka na," sabi ng ama ni Derek. Agad na sumagot si Derek, "Hindi papa, kaya ko pa. Kailangan kong ituloy ang karera," sabi ni Derek. "Ngunit anak, lahat sila'y kumakain na." Tapos na eh. Ikaw na lang ang natira. Kita mo ba, wala na nanonood. Lahat sila nagpapansit na. Tumapilit to eh. Agad na sumagot si Derek, "Hindi papa, kaya ko pa. Kailangan kong ituloy ang karera," sabi ni Derek. Nang marinig ang sinabi ng anak, ay nangilid ang mga luha sa mata nito at sinabi, "Kung gayon anak, tatapusin mo ang laban ng kasama ako," sabi ng ama ni Derek. Pinatulan ng tatay eh. Oo. Sige, tayo nilang dalawa na magtakbuhan. Parang hindi ka naman moon, Tanga. Ipinagpatuloy ni Derek ang paika-ikang paghakbang habang inaalalayan siya ng kanyang ama. Nang malapit na sa finish line, ay hinayaan na ng ama ni Derek ang kanyang anak na tapusing mag-isa ang karera. Mahigit 60,000 manonood ang tumayo at nagpalakpakan habang nasaksihan ang pagtawid ni Derek sa finish line. Ay, hindi pa pala sila nagpapansin. Akala ko nagpansin. Nanonood Hindi pa pa pala. tapos. Hindi man nakuha ni Derek ang unang pwesto. Sa huli, ay nagawa pa rin niyang tapusin ang kanyang karera sa kabila ng matinding pinsala. Tangan-tangan ang matinding determinasyon at inspirasyon mula sa kanyang ama
ay taas noo pa ring nakamit ni Derek ang matamis na tagumpay. Sa kwentong ito ay matutunan natin ang isang mahalagang leksyon sa buhay. Sa gitna ng anumang pagsubok sa buhay, ay huwag basta-bastang susuko. Hindi bulag ang Diyos sa ating mga paghihirap. Siya ang tatayo sa atin sa, Ganda na sana eh. Nabulol pa ako. Siya ang magtatayo sa atin sa tuwing tayo'y madadapa. At siya ang aalalay sa atin sa paglalakbay sa buhay. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Derek Anthony Raymond, isang British athlete na tunay na nagmarka sa kasaysayan ng Olympics dahil sa ipinakitang tapang at galing sa gitna ng hamon. Galing na. Kung nangyari ito ngayong panahon, malamang si Derek trending na. Tama. Nung mga panahon na yun, wala masyado picture lang partner, di ba? The film. Kwento-kwento lang din. Kwento-kwento Oo. lang, di ba? At ang ganda naman dahil naipasa ang kwentong ito, mga kabisyo. Correct. Nakakatawa ganun naman. Life in general, mga kaibigan, lahat tayo may mga problemang pinagdadaanan, lahat tayo may mga pagsubok, lahat tayo may mga struggles. Pero hindi dapat tayo titigil. Diba? Kasi hindi po tumitigil ang pag-ikot ng mundo. Kapag ikaw ang tumigil, talo ka sa labang ito. Correct, di ba? Tsaka sabi nga daw nila, sometimes it's not about winning the race. Tama. Diba? But enjoying it, diba? It's about the journey. It's Correct. about the experience. Pero syempre, plastic yun, no? Gusto pa rin natin manalo. Huwag tayong huwag tayong plastic. Sinasabi yan ng mga taong talo. Diba, it's not about the destiny. Correct, it's about the journey. Diba? Huwag ganun. Yan yung mga yan yung mga banat natin pag talo tayo sa game. Ang important is naglaro tayo. Importante yung experience. Oo, correct. Yan. Importante Di rin. nag-enjoy tayo. Wala, talo. Joke lang. Di, pero totoo naman. Mm-mm. Diba? Of course, it's all about winning. Alam naman natin yan. Pero at least you tried. Kahit hindi mo Correct. naman, kahit hindi ka nanalo, at least sinubukan mo at least na-enjoy mo. At sa buhay mo, diba, na-experience mo. Correct. Yun ang importante, mga kaibigan. Huwag na huwag kang susuko sa buhay mo. Kagaya ng linya, alam po ng Diyos ang kanyang ginagawa. Correct! Alam ng Diyos ang pinagdadaanan mo. Tama, kaya siya na mismo yung magtatayo sa'yo, di ba? Tama. Kapag ikaw ay nadadapa. Sabi nga ni Albert Einstein, life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Go lang ng go. Mag-bike lang ng mag-bike. Tama, di ba? Hanggat pag mapagod ka. Ay, nako, nakakaloka. Di ba? Never give up, mga kabisyo. Yun ang dapat nating matutunan sa buhay na ito, di ba? Correct. The harder the struggle, the more glorious the triumph. Tama, Sabi nga nila. sabi daw nila. Importantatious, kung meron kang pinagdadaanan, tayo lang. Tama. Bangon. Pag nadapa, tatayo lang. Ganun lang ang buhay, Forever kabisyo. nakadapa? Hindi ka may magtatayo sa'yo. Correct advice, di ba? Tulungan mo rin ang sarili mo and keep the faith. Tama. Laban ng laban sa buhay. Go lang ng go! Mm. Maraming salamat, Maywagang Burnay. Isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang kwento na Maywagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share para marami rin po ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tao. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. For making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo, mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yan!